Nag-iisip ako kaninang umaga, ano naman kayang ulam ng lunch? Uy, sakto, meron ako ditong chicken Thai fillet na medyo matagal-tagal na nga sa ref. Kaya naman nag-isip ako ng mura, pero masarap at may konting sangkap. Kaya naman tara na, simulan na natin yan. Ito na nga yung chicken Thai fillet namin sa ref at nako, nagulat ako. Napakarami naman pala. Tatatlong piraso lang. Paano ba naman naaabot to hanggang hapunan? Kaya nag-isip ako ng paraan paano yan pararamihin. Kaya mamaya makikita nyo magsasahog pa tayo ng mga gulay-gulay. Nilagyan ko na nga ng pampalasa, basic, asin at paminta, salt and pepper. Hinalo-halo muna, syempre to taste yan. Pero huwag yung titikman. Pero yung iba ginagawa yun, gaya ng mami ko, pwede daw tikman, pero ako hindi ko kaya. Kaya masanay tayo ng tansya-tansya. Pagkatapos, maglalagay ako ng kapirasong luya, nagagadgarin ko lang kasabay ng bawang. Ayan, para less effort. Hinulo ko na nga sila magkasama sa aking mga manok at nilamas-lamas ko na. Binigyan ko ng masarap na masahe. Ayan, biga-bigain, lamas-lamasin para mas manuot yung lasa sa ating mga manok. At dahil nga kailangan ko paramihin itong aming ulam para umabot pa ng hapunan, kaya naman isinama ko na itong bell pepper at green beans or baguio beans na nakita ko sa ref. Okay, yung dalawang gulay dyan, swerte kayo, makakalaya na kayo. Siyempre, tinanggal ko lang yung mga asungot dun sa string beans. Charot lang. Yung both ends, tatanggalin lang natin yan. Kasabay nung mga parang threads. Kasi nasasapal yan. And then, both bell peppers and string beans, hiniwa ko lang ng pa-strips-strips. Kayo kung anong hiwa ang gusto nyo, bahala kayo. Next, gamit ang inyong bowl or kung anumang makuha nyo dyan, magtitimpla na tayo ng sauce. Ito'y madali lamang. Ayan, sa mga toyoin dyan, gagamitin natin yan. Maglalagay din ako ng brown sugar. Kung wala kayong brown sugar, pwede namang white sugar. At pwede ding honey for more healthy option. Kayo na ang bahalang magbawas ng asukal. Kung masyado kayong natatamisan, bawasan nyo. Pero itong dish na to, more on sweet style. Pero so far, sakto lang naman yung timpla ko, hindi man siya ganun katamis. Naglagay na nga rin ako ng brown rice vinegar kung wala pwede namang suka. Tubig na room temperature lang at cornstarch, pampalakos. Po, meron po tayong exact measurement. Ipinopost ko po dyan sa description box below. Pag nakakalimutan ko, salamat po sa mga nagpapaalala. Haluin lamang mabuti hanggang sa madissolve yung sugar. Pagkatapos, itabi nyo lang yan. Siyempre, gagamitin natin mamaya yan. Ito na, ganun lang kabilis magluluto na nga tayo. Ilabas niyo na yung napakarami yung manok pagkatapos ipapansay natin. O diba, medyo may pagka-healthy itong lulutuin natin. Hindi tayo gagamit ng mantika. Dahil yung aking chicken Thai fillet ay meron namang balat, kaya hindi ko na kailangan maglagay ng mantika. So, unahin kong pituhin yung part na merong balat. At hahayaan ko lang siyang magmantika. Ayan. Gamit yung inyong mga sandok, diin-diin na niyo lang yung inyong mga manok para as much as possible mapantay yung pagkakaluto doon sa ilalim kasi hindi naman flat yan. Ayan, diba? Niluto natin siya sa sarili niyang mantika pagkatapos hanguin nyo. Ang gagawin ko ay slice-slice ko siya. Hindi ko sana siya slice-slice para mas magandang tingnan kaso ang konti lang niya. Para mas maraming tingnan dahil may sahog din tayong gulay. But using the same pan, syempre hindi pa rin ako naglagay ng mantika. Yung chicken oil pa rin yan. Hinulo ko na nga yung mga napili kong gulay. Pero una-una, yung string beans muna. Wala lang, triple. Mas gusto ko siyang lutuin mo ng mabuti bago ko ilulog yung bell pepper. Unti-unti binibuild up ko na nga yung lasa, kaya naglalagay na rin ako ng asin at paminta. Pagkatapos, pag okay na ako dun sa doneness ng aking string beans, ilalagay ko naman yung bell pepper, hindi green bell pepper kasi parehas na silang green para colorful naman, diba? At dahil gusto ko mas clear yung sauce na gagawin ko, kaya naman iseset aside ko muna yung mga gulay para maluto ko separate yung mga sauce. Yung sauce, kasi isa lang naman yung sauce. Naglagay ako ng cornstarch kanina, kaya continuous ko siyang haluin at maya-maya lalapot yan. Nung natatansya ko na na-reduce na yung sauce at malapit na siyang lumapot-lapot, eh hinulo ko na yung mga manok. Siyempre kung wala kayong chicken Thai fillet, pwede din namang chicken breast or sa mga iba pang parte ng manok, pwede niyong gawin. Yes po, pwede din sa chicken wings. Speaking of chicken wings, meron tayong napakasarap at simpleng recipe sa chicken wings. Kaya naman panoorin nyo na, hanapin nyo dyan sa akin kasi nilang inhinyara playlist. At dahil luto na naman yung aking chicken, kaya naman hinulo ko na yung gulay. Haluin lamang mabuti. Pagkatapos, syempre, patayin nyo na yung kalan. At plating na yan. I-serve na. Kainin na. Ito na nga guys, napakasarap, slightly sweet, tangy, sticky sauce. And yung ating chicken, tender and juicy. O diba, naging hot pan. O diba, affordable at simpleng gawin na pwedeng-pwede din panghandaan. Mm.
Kaya naman i-try nyo na. And comment down below kung saan ang inyong experience dito sa ating chicken teriyaki. Yes. At dahil dyan, ako nga pala ang inyong kusinerang inhinyera, Jane Agustin Silvestre. See you in my next vlog. Thank you.